Nitong hapon mga kapatid, sa ating pag-aaralan, tayo po ay nakapasok sa Lucas Kapitulo 14. Kapag pinag-aralan po maigi ang Lucas 14, ito po ay naganap sa isang invitation sa bahay ng isang paraseyo. Si Kristo po ay inimbita ng isang punong paraseyo na kumain po sa kanyang tahanan. Pero nung si Kristo po ay kumain sa tahanan po ng paraseyo, may mga ilang bagay na nakita po niya na masasabi po natin hindi karapat dapat upang makapasok po sa kaharian ng Diyos. Unang-una, nabasa po natin kanina sa talatang uno, minanmananmanan -man siyang mabuti ng mga taong kumakontra sa kanya. Ang sakit ng mga paraseyo sa talatang uno hanggang pababa is that nakita po ni Kristo na very self-centered ang mga parasayo. Wala silang ibang inisip kung hindi ang kanilang mga sarili. To the point, mga kapatid, na mas mahalaga sa mga parasayo na ingatan ang mga tradisyon na kanilang ginawa para sa Sabbath day kesa tulungan yung mga nangangailangan ng tulong sa araw ng pamamahinga. Nang ibig sabihin, mas inuna po nila ang kanilang mga tradisyon na gawa-gawa lang kesa na tulungan yung mga taong nangangailangan ng tulong sa araw ng pamamahinga. Ang ikalawa naman na napuna ng ating Panginoon nung siya po ay inimbita sa bahay ng isang paraseyo, ay mapapansin po natin dito sa talatang 7. Napansin ni Jesus na ang mga bisita sa handaan ay nag-uunahan sa mga upuang pandangal. Dito ho natin nakikita, nung pumasok po yung mga bisita ng paraseyo, nag-uunahan ho sila. Dahil makikita po natin that ang trabaw at tungkulin ng mga paraseyo ay hindi lang po magturo ng kautosan, kundi magkaroon po ng reputation kung saan sila po ay nirirespeto. Kaya sinabi po ni Kristo sa aklat ng Mateo 23, huwag mong gagayahin ang mga sa sapagkat mas pinipili nila yung mga posisyon at upuan kung saan makikilala sila ng maraming tao. So ang sakit ng mga parasayo naman dito at ang sakit ng mga bisita ng mga parasayo, may sakit hu sila ng self-recognition. Tinataas nila ang kanila mga sarili ibinibida po nila ang kanilang posisyon. Kaya ang sabi po ng ating Panginoon, pagdating po dito sa talatang 11, sapagkat ang nagpapakataas ng kanyang sarili ay ibababa at ang, ang nagpapakababa ay itataas. Pero hindi lang po self-recognition ang naging sakit ng na mga bisita at ng mga paroseyo. Pero yung mga taong inimbita ng mga paraseyo ay hindi mga ordinaryong tao kundi may kakayahan, may reputasyon, mga taong noble, mga taong mayayaman. Kaya ang sabi po ni Kristo sa kanila, "Kaya kung maghahanda ka sa talatan 13, imbitahin mo rin ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag." Sa ganoon ay pagpapalain ka dahil kahit hindi ka nila masusuklian, ang Diyos ang magsusukli sa iyo sa araw na muli pagkabuhay ng mga matuwid. Na bakit po nasabi ni Kristo ito? Dahil nabasa niya ang puso ng mga para sa iyo. Bakit sila nag-iimbita ng mga may reputasyon? Bakit sila nag-iimbita ng mga taong may kakayahan, mga mayayaman? dahil nakita ni Kristo ang motibo ng kanilang puso. At ano po ang motibo po nila? Basahin po natin dito sa talatan 12. Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa ah, nag-imbita sa kanya, Kung maghahanda ka, huwag lang ang mga kaibigan, kapatid, kamag-anat at mayayamang kapidbay ang imbitahin mo. Dahil baka imbatihin ka rin nila at sa ganoy nasuklian ka sa ginawa mo. Nang ibig sabihin, hindi lang po sila nag-iimbita ng mga tao na walang rason. Iniimbitahan po ng mga paraseyo ang mga taong may reputasyon, may tungkulin, matataas na tungkulin, dahil ang motibo po nila is makilala, po nila, makilala sila ng mga tao na may, may kakayahan po sila. And secondly, para masuklian ang kanilang kabutihan sa mga taong inimbitahan nila. So ngayon, ito po ang nangyari pagdating po sa talatang 15. Nang marinig iyon ng isa sa mga nakaupo sa may mesa, sinabi niya kay Jesus, mapalad ang taong makasalo sa handaan sa kaharian ng Diyos. Maaari ho natin tanungin, bakit ganito ang salita ng isang inimbitahan sa mesa? Well, there are two reasons. Maare, siya po ay isang paraseyo o isang bisita na relyoso at mayaman, pero nung marinig po niya ang correction po ni Kristo, hindi po siya naging komportable. Nang ibig sabihin, bahagi po siya sa mga tao na nag pero ang iniimbitan po nila ay hindi mga ordinaryong tao. Kaya nung sinabi ni Kristo, imbitahin mo yung mga taong na nangangailangan na alam mo na hindi sila makabawi sa inyo, Maari iniba na po niya ang usapan by saying, mapalad ang taong makasalo sa handaan sa kaharian ng Diyos. O maari ang rason kung bakit po niya nasabi ito, dahil very, very small lang ang kanyang pagkaintindi sa kaharian ng Diyos. Nang ibig sabihin, maraming tao na pwede pumasok sa kaharian ng Diyos at sino ho yon? Walang iba kundi ang mga para sa iyo. Pero ngayon makikita po natin mga kapatid kung bakit po napakaimportante ang salitang invitation. Yan po ang sentro ng Lucas Kapitulo 14. Nakasentro sa salitang invitation. Si Kristo ay inimbita ng mga para sa iyo. Pero yung ating papakinggan po nitong hapon, mula po sa talatang 15 hanggang 24, ay ang invitation ng Dios sa kanila. Uulitin ko ho, si Kristo ay inimbita ng mga parasayo. Pero ang sasabihin ni Kristo ngayon ay ang kanyang invitation para sa kanila. At ano ho yun? Sabi po ni Kristo sa talatang 16, kinwentuhan siya ni Jesus ng ganito, May isang taong naghanda ng isang malaking pagdiriwang at marami ang inimbita niya. Nang handa na ang lahat, inutusan niya ang mga alipin niya na sundin ang mga inimbita at sabihin sa kanila, tayo na, handa na ang lahat. So ito po ay nagbibigay po sa atin ng magandang aral. Si Kristo po ay naglalarawan ng isang hari na nag -iimbita. He is the he is the host of this banquet. At ang sabi po ng Biblia, he is inviting yung mga taong umoo na na sasali sa handaan na makikisalo sa kanila. Ito ay mga tao nag-oo. Ito ay mga tao na nangako. Kaya niya sinabi sa kanya mga alipin, puntahan mo yung mga taong umoo na nagsabi, pupunta sila sa aking handaan. Pero tignan niyo po ang nangyari. Pagdating po dito sa talatan 18, pero nagdahilan ang bawat na imbitahan. At sinabi ng isa, pasensya na, nakabili ako ng dupa at kailangan puntahan ko at tignan. Sabi naman ng isa, nakabili ako ng sampung baka at susubukan ko kung mabuting ipang-araro. Pasensya na. At sinabi naman ng isa pa, bagong kasal ako, kaya hindi ako makadalo. Dito ho natin nakikita that yung mga tatlong taong ito na umoo kung bakit po inutos ng Panginoon na sabihin sa pamagitan ng mga alipin, I want you to come to the banquet, pero bigla sila nangatwiran, bigla ko sila nagdahilan, bigla po sila nagbali ng kanilang pangako sa Panginoon. Dalawang beses binanggit po yung salitang pasensya na. Pasensya na. At pagdating po sa ikatlo, walang pasensya na kundi hindi ako dadalo. Ang rason, dahil siya po ay bagong kasal. Ito po ay nagbibigay po na tatlong punto ho sa atin kung bakit po ito po ay relatable sa ating buhay. Bakit nga po ba nagdadahilan tayo pagdating po sa paglilingkod sa Diyos? Bakit po ba dumarating ang pagdadahilan? Ano po ba ang ugat, rason, kung bakit po tayo nagdadahilan? O sabi po dito sa Talata 18, Pasensya na, nakabili ako ng lupa at kailangan puntahan ko at tignan. Dito nakikita po natin ang isang dahilan kung bakit hindi nakapunta ang isang tao sa invitation ng Panginoon. Mas inuna niya ang kanyang occupation. Mas inuna niya ang kanyang kayamanan. Mas inuna niya ang kanyang social priorities mas inuna niya ang mga bagay na walang kinalaman sa kaharian ng Diyos. Now look at it this way, mga kapatid. Dahil ito po ay nasa talatan 18, tignan niyo po ang komento ng isang Lucan scholar. Sabi po ni James R. Edwards, When all three are combined, ito po ay tumutukoy sa tatlo na property, occupation, and family they compromise the essential commitments of life these commitments constitute the greatest rival to the kingdom of god if these are not valid excuses for refusing an invitation what would be nang ibig sabihin yung una hindi hu pumunta po sa invitation nagdahilan husha bakit po meron po siyang pag-aari na mas kailangan unahin po niya kesa sa invitation ng Panginoon. So ngayon, sinabi po ni Kristo, ito yung taong who is preoccupied sa kanyang mga possessions at pag-aari dito sa mundo. So ito po ay nagtuturo po sa atin, ang tao po tulad po natin, the reason why dumarating po ang excuses, is because ang ating puso ay nakatali sa ating mga pag-aari dito sa mundo. Iniinvite tayo ng Panginoon, Come and hear my word. Come and receive salvation. Come and receive forgiveness of sins. Pero dahil nakatali ang puso ng isang tao sa kamunduhan at sa kanyang mga pag-aari, ang sabi na lang po niya sa Panginoon, Pagkatapos niya mapakinggan ang invitation of salvation, pasensya na, Panginoon. Pasensya na, Panginoon. O sa ating mundo, ito po ang wika ng mga tao. Pasensya na, O Diyos, nauunawaan mo naman ako. Pasensya na, O Diyos, patatawarin mo naman ako eh. Pasensya na po, O Diyos, hihingi naman ako ng tawad mamaya. Yan ang pangangatwiran po natin minsan tuwing tayo po ay iniimbita ng Panginoon, kapag tayo po ay kailangan sa isang bagay pagdating po sa kanyang kaharian. Pangalawa, sabi po dito sa talatang 19, sabi naman ng isa, nakabili ako ng sampung baka at susubukan kong mabuting ipang araro. Pasensya na. Ayon po dito kay Daryl Buck, ito po ang kanyang komento. By any ancient standard this man itong nag-aararo is quite wealthy perhaps owning up to 250 acres this man could see the land at any time but his business and social priority is to do it immediately ano po ang sakit nitong taong ito kung bakit hindi niya tinanggap o hindi niya pinuntahan ang invitation and banquet ng Panginoon. Well, unang-una, he is an entrepreneur. Siya ang sariling bossing niya. Siya ay may sariling oras, malaki ang kanyang oras, siya ang nagdidesisyon ng kanyang schedule, pero tinapat niya sa araw ng invitation ng Panginoon. Minsan hinihingi natin sa Panginoon, Lord, pagpalain niyo po ng malaking oras. Pagpalain niyo po ako ng isang maganda trabaho kung saan hawak ko ang aking oras. At ngayon, binigyan po tayo ng Panginoon ng ganyang klaseng pribileyo. Pero minsan, dumarating po sa atin ang ating pagkukulang and even not remembering yung commitment po sa Panginoon. Kaya ang sabi po ni Bach, this person can see the land at any time. Pag-aari niya yun eh. At any time, pwede niya puntahan, pwede niya buksan, pwede niya isarado, pwede po niya bisitahin, may oras siya. Pero, mas inuna po niya ang kanyang oras kesa maibigay niya ang kanyang oras sa handaan ng Panginoon. Tayo po ba mga kapatid? May oras po ba tayo? Minsan, pagdating po sa mga bagay kung saan nag enjoy po tayo, gumagawa po tayo ng ating mga sariling oras. Halimbawa, pagdating po sa Panginoon, Lord, may work ako eh. Lord, I'm too busy, may gagawin. Lord, pasensya na, may pupuntahan po ako. Pero pagdating po sa mga bagay na gustong gusto po natin mapuntahan, willing po tayo mag-adjust para lang maka-attend ho tayo. Hindi na bale makapag-absent sa work. Hindi na po bale makapag-absent po sa ating commitment sa bawat kapatiran in the church. Hindi na bale makapag-absent at makapag-adjust para na makasali sa party. Pero pagdating sa invitation ng Panginoon, nahahantong sa buhay na walang hanggan. Wala tayong oras. Bakit ho ganon? Dahil ang ating sagot sa Panginoon, Panginoon, pasensya na. Ang ibig sabi po ng pasensya na is, inaabuso natin ang biyaya ng Diyos bilang lisensya na magpatuloy sa laman. Yun ang ibig sabihin nun. Pasensya na, banal na Diyos. Alam ko kinakatakutan ka ng mga anghel. Alam ko na ikaw ay kinakatakutan ng hukom. Alam ko nanginginig ang mga demonyo sa inyo. Pero dahil mas uunahin ko yan, pasensya na. Panginoon, alam ko, ikaw ay mahigpit. Pero alam ko din na nauunawaan niyo po ako na ako'y pagod. Pero pagdating sa mga bagay na alam ho natin na magbibigay na kasiyahan sa ating mga puso sa laman, di na bali pagod o inaantok, gagawa at gagawa tayo ng paraan para makapunta po doon. At ang katwiran po natin sa Panginoon, pasensya na. Pasensya na. Kaya pagdating po sa ikatlo, itong malupet. Talatang 20. At sinabi naman ng isa pa, Bagong kasal ako, kaya hindi ako makadalo. Well, dito po minsan po apasok, what are some excuses na pwede po idahilan sa Panginoon? Ito yung mabigat. Dahil sa kultura po ng mga Hudyo, lalo na po kapag binasa po ang aklat ng Deuteronomio, napakalinaw that ang mga bagong kasal, Exempted po sila na makipag sa kanilang mga kalaban for one year. Exempted po sila sa gera. Pero yun po ay tumutukoy sa konteksto ng gera. Pero pagdating po sa konteksto sa paglilingkod sa Diyos, walang pwede magdahilan. Subirin so, nyo, ang Panginoon na lumikha ng langit at ang lupa, ang Panginoon na namatay sa krus ng Kalbaryo, ang Panginoon ang lumikha sa atin, tayo po ang iimbitahin sa Kanyang presensya at sasabihin natin, bagong kasal ako, hindi ako dadalo. Walang pasensya na, kundi nagbigay na po siya ng automatum. hindi ako makadalo. Ang rason, bagong kasal ako. Yun po ba ay masasabi po natin, magandang dahilan na pwede ibida sa Panginoon. O maare cancel ang lahat ng gawain. Bakit? Berte ko. O dagdagan po natin. Cancel ang mga gawain. Bakit? Graduation ng anak ko. Cancel ang evangelism. Bakit? Dahil may pupuntahan ako. Naimbitahan ako sa kainan. Naimbitahan ako dito. Cancel muna. Yung po ba ay masasabi natin? Nagbibigay po ng kaluhatian sa ating Panginoon. Ang pinapahiwatig po ng gaytong classing message on the banquet is this. Meron po ba mas importante keso sa Panginoon? Yun ang tanong. Isipin po natin maigiyan mga kapatid sa bawat desisyon na ginagawa po natin sa natitirang buhay natin dito sa mundo. May mas importante po ba? kesa sa Panginoon. That involves your birthday. That involves the most greatest experience of your life in your career. Possibly an emergency. Possibly the most greatest experience that your family could have given you and yet natapat sa invitation ng Diyos. Ngayon, mamimili ka sino ang mas importante kesa sa Panginoon. Ito, sila, o ang Panginoon. That is what it comes down to sa mensahe na ito. Kaya si Kristo, habang pinagmamasdan po niya yung mga ini-imbita ng mga paraseyo, aba, mayayaman ito ah. May tungkulin ito. Mataas ang rango nito. Pero nirebuke sila ni Kristo, wag yan ang imbitahin mo. Imbitahin mo yung mga bulag, mga pilay. Yung mga tao may sakit. Bakit po? Dahil naghahatid po si Kristo na magandang mensahe ang kaligtasan ay hindi lamang sa mga Israelita, pati na rin po sa mga hintil. At para sa atin mga kapatid, ini-invite po tayo ng Diyos sa lahat ng kanyang kabutihan. And that is the reason why hindi dapat po tayo magdahilan sa kanya. What is our excuse kapag tayo po ay iniimbitahan ng Panginoon? Hindi pinag-uusapan po dito ang may sakit. Hindi pinag-uusapan po dito ng yung mga tao na diskrasya. Ang pinag-uusapan po dito is, meron po bang mas importante kesa kay Jesus? Dahil ito po ang pag-ibig na ipinakita ng Panginoon sa atin. Tayo bilang mga kaaway ay naging importante sa Kanya. Tayo ay naging importante sa Kanya. Bakit po? Biro mo, nilabag natin ang utos ng Diyos. Nilait natin si Kristo. Nilabag natin ang bawat utos ng Panginoon. And yet, naging importante tayo sa Kanya para sa kapurihan ng Diyos Ama. Siya po ay nakapako sa krus ng Kalbaryo for six hours. Hinagupit ng ilang beses bago po siya maipako. Binitbit niya ang krus ng Kalbaryo. Kasama po si Simon of Cyrene. Halos wala na ho lakas. Halos na ubusan na po siya ng dugo dahil importante na maligtas ang mga pinili ng Ama. Pero sa isang simpleng invitation ng Panginoon, come and hear my word, come and fellowship together, come and be blessed by God's presence. Panginoon, pasensya na. Panginoon, pasensya na. Panginoon, hindi ako makadalo. Ngayon, ang tanong po dito, mga kapatid, may mas importante po ba kesa sa Panginoon? May mas importante po ba sa anak ng Diyos? May mas importante po ba kesa sa hari ng mga hari? May mas importante po ba sa berbo na lumikha ng lahat ng bagay? May mas importante po ba sa mga anghel na lumulohod sa Panginoong Jesus na ito, kung titignan mo ang langit, ang sentro ng kanilang pansin ay walang iba kundi si Jesus. Ang bawat anghel ay lumulohod sa pinaka sentro ng kalangitan, si Jesus. At pagdating hu sa atin, mga dating kaaway ng Diyos na binayaran at tinubos ni Kristo ang ating mga kasalanan, sasabihin na lang po natin, pasensya na Pasensya na. Pasensya na. Meron po ba sinasabi ang Panginoon sa ating puso sa pamagitan po ng salita ng Diyos na inuutos niya po sa atin pero lagi po natin dinidelay? Maaari, pangunahan mo ang iyong pamilya pero dinidelay ho natin. O maaari, sabihin mo ang katotohanan sa iyong mga kamag-anak patungkol sa Ebanghelyo pero dinidelay natin. O maari nakukulang ka na sa oras mo sa mga kapatiran. Pero dinidelay natin. Yung po ba ay mas importante kaysa sa Panginoon? Kaya ang sabi po ng Panginoon Jesus dito, sa talatang 23, kaya sinabi ng amo niya, pumunta ka sa mga kalsada at mga daan sa labas ng bayan at pilitin mo pumarito ang mga tao para mapuno nang paunauhin ang bahay ko. Tinitiyak ko sa inyo ni isa man sa mga una kong inibita ay hindi makatikim ng handa ko. Now notice the key words here. Unang ininbita. Ang mga unang ininbita. Sino po yung mga huling ininbita? Yung mga bulag. Yung mga dumpo. Yung mga may sakit. Ito'y nagtuturo po sa atin ng isang maganda mensahe. Hindi lahat na naaakala natin nangunguna ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Kundi yung mga tao pa na hindi natin, or at least we thought, na makapasok, sila pa yung makapasok sa kaharian ng Diyos. At nire-relate po ni Kristo ito sa mga Pariseo. Hinahanap po nila yung mga posisyon kung saan. Magkakaroon po silang self-recognition. Pero kay Kristo, sila ang pinakahuli. Hindi sila mapapabilang. Kaya nga, ano po ba ang nararamdaman ng Diyos kapag sinasaway po natin ang kanyang invitation? Talatang 21. Kaya umuwi ang alipin at ibinalita ang lahat sa amo niya. Nagalit ang amo at nag-utos ulit sa alipin niya. So, sabi po ba ng Biblia dito na tuwing nakarinig ang Panginoon ng pasensya na, pasensya na. May nabanggit po ba dito na natutuwa ang Panginoon? Pasensya na, Panginoon. You think natutuwa ho siya? Panginoon, mauunawaan mo na ako eh. Do you think natutuwa siya? Ang sabi ng Biblia, Nung marinig ng Panginoon yung mga dahilan ng mga ito, ito ang sabi ng salita ng Diyos, na galit ang Panginoon. Kaya sa atin, iniisip natin, hindi ako siguro pa -pa -pa papagalitan ng Panginoon kasi eh, hindi naman mabigat ang aking kasalanan. Eh. The reason why nasasabi natin yun is because ganito po tayo nakatingin. We're always looking this way. Hindi tayo tumitingin sa taas. Kung gaano kadakila at banal ang Panginoon na ating pinaglilingkuran. E tamang tama mga kapatid, banal na hapunan po ngayon. Bakit nga po ba tayo kumukuha ng banal na hapunan? Dahil po ba member po tayo ng church and therefore may privilege na po tayo kumuha? Or nauunawaan po natin kung ano ang nilalarawan nito? Ang nilalarawan po ng banal na hapunan kung bakit po tayo kumukuha is a commitment sa ating commitment sa Panginoong Heso Kristo at ang kanyang pagkapako sa krus. Pero hindi lang ho yun, kumukuha po tayo ng banal na hapunan para maipakita sa Diyos, Panginoon, hindi ko pababayaan ang aking kasunduan sa inyo sa pamagitan ng aking paglilingkod sa inyo at sa mga kapatiran. It is an invitation of covenant. Kaya in the story, napakalinaw. Hindi natuwa ang Panginoon. Now, sa wikang English, yung handaan na sinasabi po dito is translated, the wedding feast, the wedding banquet. In eschatology, may isang katuruan na kung tawagin the marriage supper of the Lamb. Yan po ang nilalarawan itong kasaysayan na ati po binabasa. Lahat ng sinasabi po ni Kristo dito patungkol po sa invitation ay humahantong doon sa marriage supper of the Lamb. Pero bago po natin unawain kung ano po ang marriage supper of the Lamb sa book of Revelation, basahin po natin kung saan po una nabanggit ang banquet sa lumatipan. Dito po tayo sa Isaiah 25. Isaiah 25. Isaías 25. Isaías 25. Talatang 6 hanggang 9. Isaías 25. 6 hanggang 9. Ito po ang sinasabi ng salita po ng Diyos. Dito sa bundok ng Zion, ang Panginoon makapangyarihan ay maghahanda na isang piging para sa lahat. Masasarap na pagkain at inumin ang kanyang inihanda. At sa bundok ding ito, papawiin niya ang kalungkutan ng mga tao sa lahat ng bansa. Aalisin din ng Panginoon Diyos ang kamatayan at papahirin niya ang mga luha ng lahat ng tao. Aalisin niya ang kahihiyan ng kanyang mga mamamayan sa buong mundo mangyayari nga ito daw sinabi mismo ng Panginoon. Kapag ito'y nangyari na, sasabihin ng mga tao, Siya ang ating Diyos. Nagtiwala tayo sa Kanya at iniligtas Niya tayo. Siya ang Panginoon na ating inaasahan. Magalak tayo magdiwang dahil iniligtas Niya tayo. Doon pala nagmumula ang banquet. Yung banquet na tinutukoy po ni Kristo ay hindi literal na handaan. Kundi ang nilalarawan po ng Isaiah 25 is, kapag tayo po ay iniimbitahan ng Panginoon for salvation, ang ibig sabihin doon is that kapag ito'y ating tinanggap at sinunod, makasama natin ang Diyos sa isang lugar kung saan hindi na nagahari ang kamatayan. Wala na ang presensya ng kasalanan papahirin po niya ang lahat ng kalungkutan at luha sa ating mga mata. At sampo makikita na papahirin po niya ang lahat ng ating mga kalungkutan at luha? Ito'y inulit na naman ni Juan sa aklat ng Revelation chapter 21. Basahin po natin ang Revelation chapter 21. At dito po natin makikita yung tinatawag na marriage supper at the new heaven and new earth. Kasi doon po magaganap yung tinatawag na marriage supper of the Lamb. Revelation 21. At basahin po natin dito sa talatan 3. Revelation 21, talatan 3. Ito po ang nakalagay. Narinig ko ang isang malakas na sigaw mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan na siyang kasama nila. Sila'y magiging mga mamamayan niya at siya'y makapiling na nila at magiging Diyos nila. Papahirin niya ang mga lupa sa kanilang mga mata. Wala ng kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. Yan ang invitation ng Diyos. Kapag tayo po ang ini-invite po ng Panginoon, It is always for salvation. It is always for preservation. Pero kung tatanoy po natin, ang lahat ng umiimbita po sa atin sa labas, nagbibigay po ba sila ng kaligtasan? Nagbibigay po ba sila ng preservation? O nagbibigay po sila ng kasiyahan sa ating mga laman? It's either Jesus or the world. It is either Jesus, or our excuses. Kaya kapag tayo po ay nakaranas ng tukso, where nahihirapan po tayo mamili kung saan dapat po tayo pumunta, isipin po natin maigi mga kapatid, sino ang mas importante kesa sa Panginoon. Kamag-anak, pamilya, asawa, mga anak, sino ang mas importante kesa kay Jesus. Ang anak mo po ba ang naipako sa Cruz? Sa, Ang asawa mo po ba ang namatay para sa ating mga kasalanan? Ang trabaho mo ba ang nagbubuhay sa inyo upang bigyan ka ng buhay na walang hanggan? Sino ang mas importante? Sabi ni Kristo, If any man will gain the whole world, he will lose his soul. Pasensya na pasensya na. Pasensya na. Kaya yung mga tao nagsasabi, pasensya na, pasensya na, pasensya na. Pagdating sa araw ng paghuhukom, ano ang sasabihin po ng Panginoon sa atin? Hindi niya sasabihin, pasensya na. Ang sasabihin po niya, hindi ko kayo kilala. Saan natin mababasa yon? Lucas Kapitulo 13. Lucas 13, basahin po natin. Lucas Kapitulo 13. Bago po dumating ang Lukas 14, ito na po ang ipinangaral sa Lukas 13. Sabi po dito sa talatang 22, Nagpatuloy si Jesus sa paglalakbay niya papuntang Jerusalem. Dumaan siya sa mga bayan at nayon at nagturo sa mga tao roon. May isang nagtanong sa kanya, Panginoon, kaw konti po ba ang maliligtas? Sumagot si Yesus, pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan. Tandaan ninyo, marami ang magsisikap na pumasok ngunit hindi makapasok. Kapag isinara na ng may-ari ang pinto, may iwan kayo sa labas na nakatayo. Kumakatok at tumatawag, Panginoon, papasukin niyo po kami. Ngunit sasagutin niya kayo, hindi ko kayo kilala at sasabihin ninyo, nakasalo po ninyo kami sa pagkain at pag-inom at nagturo po kami sa mga lansangan sa bayan namin. Sasagot naman siya, hindi ko kayo kilala. Dumayo kayo sa akin, kayong lahat na gumagawa ng masama. Ang paggawa ng kasamaan ay hindi lang po yung pumapatay, nagnanakaw, o nagtuturo po ng ibang ebanghelyo ang paggawa po ng kasamaan is that kapag tayo po ay iniimbitahan ng Panginoon sa anumang bagay na magpapalagada po ng kanyang kaharian at mas may inuna ho tayo kesa sa kanya, kasamaan ang tawag doon. Yun ang kasamaan. Dahil mas pinili po natin ang isang bagay na mas importante kesa sa Panginoon. Ngayon, ini-invite po tayo ng Panginoon e natapat sa araw ng pagluluto. Natapat sa araw ng paglalaba. Natapat sa ating paggala sa Polo Park. Natapat po sa isang sinihan na may maganda at bagong movie at palabas. Alam niyo po bakit ibinigay ng Diyos ang Lord's Day? Para ang buong araw po nito ay hindi nakasentro sa trabaho, hindi nakasentro po sa finances o pagkikita, kundi nakasentro lamang sa Panginoon. Hindi yung pag-uwi po natin sa bahay, ang pinapanood is Super Bowl. Eh, natapos ko na gawain eh. Pwede na ako manood ng anumang teleserye na pwede ko panoorin. Dahil tapos na ako sa gawain ng Diyos. Kumbaga, sampal yun sa Panginoon eh. Panginoon ha, nagawa ko na pumunta sa church, nagawa ko na yung tungkulin ko, pwede na ako maglakwatsa, pwede na ako gumala, pwede ko na i-enjoy itong Sunday na ito para sa akin. That is not what the Lord's Day means. What the Lord's Day means is this, mga kapatid. Gagamitin mo itong araw na ito to be refreshed by the Word of God. To be refreshed in fellowship. To be refreshed in speaking about God's Word. Hindi yung kanya-kanya po tayo na biyahe. Yung isa gagala dito. Ang gagawin mo doon? Nandun po ba si Kristo? Magpapalaganap ka ba ng salita ng Diyos doon? Mangangaral ka ba doon? Or magwi-window shopping ka lang? What is your purpose? Kaya sabi ho dito, marami magsisikap na papasok sa pintuan na hindi makapasok, At tignan niyo po ang kanilang katwiran. Panginoon, kasama namin kayo sa pagsasalo. So ang basihan ng kanilang kaligtasan, Panginoon na, nakasama na kita. Panginoon na, nakinig ako sa iyong mga salita. Panginoon na, nakaten na ako. Yon ang basihan ng kanilang kaligtasan. Pero sabi ng Biblia, sisikapin ng ilan, pero marami ang hindi makapasok. Bakit po? Dahil po sa salitang pasensya na. Nitong hapon mga kapatid, ini-invite po ba tayo ng salita ng Diyos na sumunod sa isang bagay na alam mo deep down in your heart, kailangan mo sundin pero iniiwasan mo sundin. Maari dahil natatakot ka magtiwala sa Diyos. O maari kung hindi mo gagampanan ang isang bagay, hindi matutugong ang iyong pang pangangailangan. Pero sabi po ni Kristo, unahin mo ang aking katwiran at ang aking kaharian at lahat ng iyong pangangailangan ay kanyang tutugunin. Kapag inuna po natin ang ating mga pasensya, kesa po ang kaharian po ng Diyos, tatandaan po natin palagi, galit ang Panginoon. Kaya minsan nakarinig po tayo ang hikpit naman ng church na ito. Kailangan dahan-dahan lang. Sabihin natin yan kay Kristo. Nung kinausap niya mga paraseyo, mga ulupong, o nung kinausap po niya yung babae na nangangalo niya, yung lalaki na kasama mo sa yung tahanan, hindi siya yung totoong asawa mo. Or, nung kinausap po yung mga tao na sumasama lang sa kanya, dahil nabupusog ang kanila mga tiyan. Bira mo, hinarap sila ng Panginoon. Kaya naman kayo sumusunod dito eh. Ayaw nyo naman mag-commit sa akin eh. Nabubusog lang kayo. Yung po ba ay dahan-dahan na pangangaral? Yung mentalidad na kailangan dahan-dahan lang, yan ay gawa ng kaaway. Diyan nagmula yung tinatawag na seeker-sensitive movement. Anong ibig sabihin ng seeker-sensitive movement? Huwag kang mangangaral na masakit dahil baka mawala ang mga tao. Pero hindi ganun ang na naging ugali ng Panginoon Jesus. Malumanay ho siya magsalita, pero napakatalas ng dila ng ating Panginoon. Bakit po? Hindi para mihan ang habol ng Diyos. Ang habol ng Panginoon ay mga taong magmamahal at maglilingkod sa Kanya. Aani natin ang dami sa iglesia. May kanya-kanya naman mga biyahe at paglilingkod at pangangatwiran. Aani ng Diyos yun. Hindi kailangan ng Diyos ang ating pera para mabuhay ang ministeryong ito. Sabi po ni Samuel kay Haring Saul, Obedience is better than sacrifice. God doesn't need your sacrifice. May sacrifice na ho siya, si Jesus ho yun. What he needs is obedience. At wag din ho natin ipagmamalaki, marami tayo church experience, mga kapatid. Ang basihan ng church experience ay nakikita sa loob ng tahanan. Aanin mo ang husay mo sa pangangaral. Aanin mo ang message mo or memory verses po natin sa Biblia kung hindi naman natin nagagamit sa tahanan. O ako sa dating church ko, ako yung inutusan na gumawa ng ganito, ako yung nagayos ng banda, ako yung nangaral. Musta na naman ang mo? Walang saysay ang pagmamalaki sa harapan ng Diyos. Hindi pinag-uusapan po dito husay o tagal sa ministeryo. Ang pinag-uusapan po dito katapatan sa invitation ni Kristo. Yan ang buhay ng Kristiyano. Masakit, mahapde, mabigat. Pero sa kahulian, makasama natin ang Panginoon. Pero nakaawa mga kapatid kung paulit-ulit na lang binibigay sa atin ang mensahe ng Diyos. Alam natin ang dapat nating gawin pero ipag mo na lang ako. ipag mo na lang ako. Aanin po natin ang panalangin kung hindi mo gagawin ang inuutos sa atin ng Diyos. pag mo ako ha. Bakit? Gagawin mo ba? Paulit-ulit na lang. pag mo ako. pag mo aanin ng Diyos ang pagpray kung wala tayong gawa. Kaya nga bilang iglesia mga kapatid, what is your goal in this church? Ang goal niyo po ba ay makinig lang tuwing linggo and that's it? Kapag wala kang ride, right, hindi ka nadadalo. What is your goal as a Christian? You need to have a goal. Kung ang goal mo lang ay tumaba ang ating utak sa kaalaman sa Biblia, hindi magandang goal yun. Walang mangyayari sa atin. Kung ang goal lang po natin ay mailista ang ating pangalan sa church membership form, walang kwentang goal yun. Pero kung ang goal ho natin is, Panginoon, ako'y tinawag mo, ako'y iniligtas mo, ako'y binago mo, Ako'y pinatawad mo. Gamitin mo ang aking buong oras at buhay para sa iyong kaharian. Kung yun ang goal natin mga kapatid, lumalakat po tayo sa invitation ng Panginoon. Kaya ka nga naging member of the church. Hindi ka naging member para ang Diyos ang mag-adjust sa atin. Tayo ang mag adjust sa Panginoon. Sa ka nakakita ang pastol ang nag-adjust? a-adjust sa tupa. Ang tupa ang nag adjust sa patakaraan ng pastol. Kaya tuwing dumarating po ang temptation, Panginoon, pagod ako. Isipin natin, mas napagod si Kristo. Panginoon, nahihirapan ako. Isipin natin, mas naghirap si Kristo. Panginoon, ang dami kong hinaharap. Isipin natin, mas maraming hinarap si Kristo. Panginoon, walang makakaunawa sa akin, isipin natin yung naranasan ni Kristo. Kapag nagkaroon po tayo ng na self-pity, nawawala na po tayo ng focus kay Kristo. Who is the most blessed people on the face of the world? It is the church. Why are you blessed? You have been invited by the King of Kings and the Lord of Lords. You have been invited from all your neighbors. You have been invited sa lahat ng kamag-anak mo. You have been invited from all the citizens here in Winnipeg. You've been invited from all the people of different nations. Kayo ay inimbitahan ng Panginoon para makasali sa marriage supper of the Lamb. Nawa, mga kapatid, ang ating sagot sa Panginoon is this. Pasensya na. Pasensya na. Kaya ito ang nais po natin abangan pagdating po sa Revelation 19. Ito sana ang dapat po natin matagpuan balang araw. Revelation 19. Tignan niyo po yung sinasabi ng Biblia patungkol po sa invitation of the marriage supper of the Lamb. Sabi po dito, sa talatang 6. Sa talatang sa is. Pagkatapos, muling may narinig ako. Parang ingay ng napakaraming tao na parang lagaslas ng talon o dagundong ng malakas na kulog. Ito ang sinasabi, purihin ang Panginoon sapagkat nagahari na ang Panginoon na ating Diyos na pakapangyarihan sa lahat. Magalak tayo at magsaya at purihin natin siya sapagkat Dumating na ang oras ng kasal ng tupa at nakahanda na ang kanyang nobya. Pinagsuot siya ng damit na malinis, makinang at puting-puti. Ang ibig sabihin ng puting damit ay ang mabubuting gawa ng mga pinabanan ng Diyos. At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito, mapalad ang mga inimbitahan sa handaan sa kasal ng tupa. In English then the angel said to me write this blessed are those who are invited to the wedding supper of the lamb and he added these are the true words of god pastor ano po ba ang magiging itsura po noon sa marriage supper of the lamb tayo po ba ay literal na kakain ng tinapay tayo po ba ay literal na iinom ng inumin? Ano ang nilalarawan na marriage supper of the Lamb? This is what it symbolizes. Kaya siya tinawag ang handaan na ikakasal ang tupa, it simply means, si Kristo ay yung tupa. At kapag siya'y ikinasal sa kanyang iglesia, pagdating po sa bagong langit at bagong lupa, dito matutupad yung tinatawag na Marriage Supper of the Lamb. Which simply means, the new heaven and new earth is the Marriage Supper of the Lamb. Mm -hmm. Makasama natin ang Panginoon magpakailanman. Isipin niyo po yun mga kapatid. Isang lugar kung saan wala na po ang kamatayan. Wala na ang kasalanan. Wala na ang paghihirap. Wala na si satanas. Wala na manunukso -sus sa atin. It is completely perfect. Ang makikita na lang po natin ay ang Diyos Ama, ang Anak at Espiritu Santo. Kaya nag invite si Kristo. Gusto po tayo makasama ng Diyos. Pero dahil po sa katigasan ng ating mga ulo, mas nais po natin makasama ang mundo kesa kay Jesus. Kaya nagalit ang Panginoon. Nagalit siya dahil alam niya kung ano man ang mas pipiliin po natin kesa sa kanya, yon ang magpapahamak sa atin. At kung tayo po ay magpapakumbaba at sasabihin sa Panginoon, Lord, humihingi po ng tawad. Ang sabi naman ng Panginoon, eh, Come unto me, if you will confess your sins, I will forgive you of your sins. Tutulungan tayo ng Panginoon. Kaya ang buhay po natin, mga kapatid, lies in the balance. Pinag-uusapan po natin eternity po dito. San ka habang buhay? After this life, where will you spend all of eternity? At the marriage supper of the Lamb? Or outside of the grace of God? Yan ang dalangin po natin. Na wala kahit isa ho sa atin, mga kapatid ay tanggalin po ng Diyos from the marriage supper of the Lamb. Andalain po natin ang ating mga mahal sa buhay. Kayo, mga kapatiran, na wala isa sa atin ay hindi makapasok ko doon, kundi lahat ay makapasok. Jesus is inviting us. He's inviting you to grow in knowledge. He's inviting you to be discipled. He's inviting you na magpagamit ka. Huwag mo tatanggihan yun para lang sa pasensya. Dahil sa araw ng paghuhukom, walang pasensya na ititira ang Diyos. Sasabihin niya, hindi ko kayo kilala. Pero habang tayo po ay may buhay, laging may pag-asa. Kung tayo po ay nagkulang sa Panginoon at nagkasala, dumapit tayo sa maibigin na Panginoon. Habang ang kanyang palad at mga kamay ay nakabuhas, patatawarin niya ho tayo. Come to Jesus. Commit to Jesus. Magpagamit ka kay Jesus. Sapagkat ayaw po natin mapabilang doon sa sinabi ni Jesus sa Lucas 14, 24, at yung mga unang inimbitahan ay hindi nakatikim ng handaan ng Diyos. Mga kapatid, let us be a part of the marriage supper of the Lamb. Be committed to Christ. Suklian natin ang kabutihan, ang lahat ng kabutihan na ipinarana sa atin ng Panginoon. Kung dati mainit ka, pero ngayon malamig ka na, hingin mo sa Panginoon na maibalik yon. Kung dati naglilingkod ka, na walang pwede pumigil sa inyo, pero ngayon nahinto ka, nanlamig ka, don't use that as a reason na hindi magpatuloy, magpatuloy ka. continue in Christ. Don't use your circumstance as a hindrance. Use your circumstance as motivation. Nakasama mo ang The Savior is calling. He is inviting. Tanggapin natin ang imbitasyon ng ating Panginoon. As we pray.